Pagkopya ng gatha at ang mga karapatan. Ito po ang katanungan. Ang kinopya ko sa nobela, isang pangungusap lang, ngunit nagalit na ang may akda nito at sinabi na violate ko raw ang copyright law. Tama ba ang sinabi niya sa akin? Ang iyong katanungan ay tinalakay ng ating kataas-taasan at kagalang-galang Supreme Court sa kaso ng Pasita Habana versus Felicidad C. Robles ng GR number 131522 ng July 19, 1999 na pinunentihan ni Honorable Justice Bernardo P. Pato, kung saan ipiniliwanag na in case of infringement, copying alone is not what is prohibited. The copying must be produced an injurious effect. Sa makatuwid, sa kaso ng infringement, ang ipinagbabawal ay ang hindi simpleng pangungopya ng buo o bahagi ng intellectual property sapagkat magkakaroon ng copyright infringement kung ang pagkopyang ginawa ay nagdulot ng injurious effect o danyos sa orihinal na tagalikha ng nasabing intellectual property. Ibig sabihin, nalabag ninyo ang copyright ng may akda ng nobela kung ang iyong nakopya sa kanya ay gawa ay mayroong injurious effect sa nasabing author. In case of infringement, copying alone is not what is prohibited. The copying must be produced an injurious effect. Sa makatuwid, sa kaso ng infringement, ang ipinagbabawal ay ang hindi simpleng pangkopya ng buo o bahagi ng intellectual property sapagkat magkakaroon ng copyright infringement. Kung ang pagkopya ay ginawa o nagdulot ito ng injurious effect o danyos sa orihinal na tagapaglikha ng nasabing intellectual property. Ibig sabihin, nalabag ninyo ang copyright ng may akda ng nobela kung ang iyong pagkopya ng kanyang gawa ay mayroong injurious effect sa nasabing author. Ampon ng isang magulang nagpakasal. Ito po ang katanungan. Kami ay parehas adopted ng isang tao at kami ay nagpakasal sa ibang bansa. May visa rin ba sa Pilipinas ang kasal kapag may visa ito sa bansa kung saan sila ikinasal? Sa Executive Order 209 o mas kilala bilang Family Code of the Philippines, nabanggit dito na sa Article 26, all marriages solemnized outside the Philippines in accordance with the law in force in the country where they were solemnized and valid there as such shall also be valid in this country, except those prohibited under Article 35, 1, 4, 5 and 6, 36, 37, and 38. As Articles 38 said, the following marriages shall be void from the beginning for the reason of policy between adopted children of the same adopter. Malinaw sa nabanggit na mga batas ang nasabing provisyon ng Family Code na walang visa sa Pilipinas ang kasal ng dalawang tao kapag sila ay parehas na inampon
ng isang tao kahit pa may bisa ang kanilang kasal sa bansa kung saan sila kinasal. So malinaw dito sa Article 38, talagang walang bisa ang inyong kasal sa simula pa lang at hindi tinatanggap dito sa ating bansa na mag-asawa ang parehas na inampun ng isang magulang. Kahit hindi kayo magkadugo, pero magkapatid pa rin kayo sa mga dokumento. Ito po ang katanungan. Ang aking asawa ay OFW or Overseas Filipino Worker. Sa kasalukuyan, permanente na siyang naninirahan sa ibang bansa. Hiniling ko sa kanya na tuparin ang kanyang obligasyon sa pamilya at ibigay ang aming mga karapatan alinsunod sa batas. Wala na di umano siyang obligasyon sa aming ina dahil permanente na siyang nakatira sa ibang bansa. Tama po ba ang aking asawa? Ang Article 15 ng Republic Act number 386 o mas kilala sa tawag na The Civil Code of the Philippines kung saan nakasaad sa Article 15, law relating to family rights and duties or to the status, condition, and legal capacity of person are binding upon citizens of the Philippines even though living abroad. Ayon sa nabanggit na propesyon ng batas, ang batas ng Pilipinas na may kaugnayan sa karapatan at obligasyon ng pampamilyang kalagayan, kondisyon at legal na kapasidad ng tao ay sakop ang mamamayang ng Pilipinas kahit pa sila naninirahan sa ibang bansa. Sa makatuwid, ang iyong asawa ay mali sapagkat ang mamamayan ng Pilipinas na naninirahan sa ibang bansa tulad niya ay sakop ng batas ng Pilipinas na may kaugnayan sa mga karapatan at tungkulin ng pamilya. Malinaw nakasaad sa Article 15, Law relating to family rights and duties. So kahit na doon pa siya permanenteng manirahan sa bansang yun, hindi pa rin siya ligtas o dapat panindigan pa rin niya ang kanyang responsibilidad bilang iyong asawa at ama ng iyong anak. So, madami pong paraan para po siya maobliga. Pwede po kayo magpunta ng OWA, POAA, o sumulat sa embassy kung saan siya nakatira. Para ang embassy ang mag-asikaso at mag-inform sa asawa niya para sa mga obligasyon niya sa naiwan niyang pamilya dito sa Pilipinas. So sakop pa rin siya ng batas ng Pilipinas kahit naninirahan na siya sa ibang bansa. Yun lang po. Maaari bang magmana ang magulang sa namatay na anak? Ito po ang katanungan.
Ang anak ko po ay nagtatrabaho sa bangko at ngayon po ay may natanggap po kaming tawag galing sa bangko na mayroon siyang madaming pera at dalawang ari-ari ang bahay at lupa. Binata po ang aming anak at walang asawa. Maaari po ba kaming magmana mula sa namatay naming anak nito? Ang Article 887 ng Civil Code of the Philippines kung saan nakasaad na the following are compulsory heirs. 1. Legitimate children and descendants with respect to their legitimate parents and ascendants. Number 2. In default of the foregoing legitimate parents and ascendants, with the respect of legitimate children and descendants. Number 3. The widow or widower. Number 4. Acknowledge natural children and natural children by legal fiction. Number 5. Another illegitimate children referred to in Article 287. Compulsory heir mentioned in number 3, 4, and 5 are not excluded by those in number 1 and 2. Neither they do exclude one another. In all cases of illegitimate children, their filiation must be duly proved. The father or mother of illegitimate children of the three classes mentioned shall inherit from them in the manner to the extent of it by established code. Base sa nabanggit mo na batas, ang mga magulang ay maaaring magmana mula sa kanilang anak kung ang kanilang anak ay single at walang ibang tagapagmana. Dahil dito, malinaw na kayong mag-asawa ay may karapatan sa naiwang pera at ari-arian ng inyong anak. Nakasaad yan sa Article 887 referred to Article 287, so na-mention that compulsory heir mentioned in 3, 4, and 5 are not exclusive those number 1 and 2 to one another. So pwede po kayong magmana sa mga naiwang ari-arian ng inyong anak dahil po wala siyang tagapagmana, wala siyang anak at asawa. Ito po ang katanungan. Paano ba nagkakaroon ng double jeopardy? Maaari pa ba talagang may isang pamuli ang isang kaso na nag-dismiss na sa piskal matapos ang preliminary investigation? Ang sagot ay opo, sapagkat wala pang double jeopardy sa mga dismissal sa antas ng prosecutor. Ito ay alinsunod sa jurisprudence na nagsasabi na ang preliminary investigation ay hindi bahagi ng trial. Kaya ang resolusyon ng prosecutor para sa dismissal ay hindi pa mairekomenda o maikukonsidera na jeopardy para sa isyu ng pagkakaroon ng double jeopardy. So kaugnay dito, ang nabanggit na batas pinaglilinaw sa kasong Flores versus Montemayor sa GR number 170146 noong June 8, 2011 na isinulat ni Honorable Justice Martin Villarama Jr. ang mga requisite ng double jeopardy at kung mag-a-attach pa
ang mga ito sa dismissal sa antas ng prosecutor. Double jeopardy attaches only 1. Upon a valid indictment. 2. Before a competent court. 3. After arraignment. 4. When a valid plea has been entered. And number 5. When the defendant was convicted or acquitted, or the case was dismissed or otherwise terminated without express consent of the accused. We have held that one of these requests applied where the Ombudsman only conducted a preliminary investigation of the same criminal offense against the respondent's public officer. The dismissal of the case during the preliminary investigation does not constitute double jeopardy, preliminary investigation not being part of the trial. So malinaw sa batas sa article na ito, ang double jeopardy ay hindi nagaganap at hindi ito bahagi ng preliminary investigation. Yun lang po. Gaya-gaya, batas ayaw sundin. Ito po ang katanungan. Paglabag ba sa batas ng ilang gumagaya kaysa marami namang di umano ang gumagawa at lumalabag dito, pero hindi nahuhuli o pinahuhuli? Dahil dito, nais ko pong makumpirma kung maaari nga ba maging depensa sa paglabag ng batas ang katunayan na marami naman ang hindi sumusunod dito. Ang sagot ay hindi po. Para sa iyo, ang Article 7 ng Republic Act No. 386 o mas kilala sa tawag na Civil Code of the Philippines na ang batas ay pinapawalang bisa lamang ng mga sumusunod na mga batas na papalit o mag-aamyanda nito, at ang mga paglabag o ang hindi pagsunod ay hindi maaaring patawarin ng hindi paggamit o kaugalian o nakasanayan na kontra rito. Sa Article 7, laws are repealed only by subsequent ones, and their violation or non-observance shall not be excused by the use or custom or practice to the contrary. Sa gayon man, kahit pa man mapatunayan na marami ang hindi sumusunod at lumalabag sa batas na gamit ang nabanggit na profesyon na hindi ito maaaring maging depensa o dahilan sa kawalan ng obserbasyon, sapagkat ang paglabag o ang hindi pagsunod ay hindi napapawalang bisa sa isang umiiral na batas. So malinaw sa Article 7 ng Civil Code of the Philippines, Republic Act 386, kahit pa yan na ang naging kaugalian nila na gawin, o kahit pa wala pang nahuhuli o napapatawan ng parusa, hindi po yun pwedeng maging excuse kapag ikaw ay kinasuhan. Kung ano ang umiiral na batas, yun po ang masusunod. Unless na ito ay naamyandahan na o na-repealed na ng mga mambabatas. So mas mainam pa rin po ang sumunod tayo ayon sa batas. Huwag po nating gayahin. Kung ang karamihan ay lumalabag, ikaw naman ay gumawa ng
ayon sa batas. At then, ikaw ang panalo doon, hindi sila. Kasi pag nahuli sila, inconvenient ang mararanasan nila. At least ikaw, sumunod ka sa batas, hindi ka na nakaabala, hindi ka pa mapiperwisyo. Ayun lang po. Ito po ang katanungan. Gusto ko pong upahan ng bahay at 6,000 po ang monthly rent. Hinihingan po ako ng 30,000 para sa 3 buwang advance at 2 buwang deposito. Tama ba, tama ba ito o hindi? Ang Republic Act 9653 o mas kilala bilang Rent Control Act of 2009 nakasaad sa Section 5, 7 at 13 na Section 5. Coverage of this Act. All residential units in the National Capital Region and other high urbanized cities, the total monthly rate for each of which ranges from 1 peso to 10,000 pesos, and all residential unit in all area. The total monthly rent for each of which ranges from 1 peso to 5,000 pesos as an effectivity date, and this act shall be covered without prejudice to existing contract. In Section 7 nakasaad naman na rent and requirement of bank deposit. Rent shall be paid in advance within the 5 days of every current month of the beginning of the lease agreement, unless the contract of lease provide for a latter date of payment. The lessor cannot demand more than 1 month advance rate. Neither he or she demand more than 2 months deposits, which shall be kept in bank under the lessor account name during the entire duration of lease agreement. Any and all interest that shall occur therein shall be returned to the lessee at the expiration of their lease contract. In Section 13, it says penalties. A fine of not less than 25,000 or not more than 50,000, or an imprisonment of 1 month and 1 day to more than 6 months, or not more than 6 months, or both, shall be imposed on any person, natural or judicial, found guilty of violating any provision of this Act. Ang mahalaga at ang halaga ng iyong nais upahan ng bahay ay hindi hihigit sa 10,000. Ang pagpapaupa ay hindi maaari maningil ng higit sa 1 buwan na advance rent at hindi rin hihigit ng 2 buwang deposito. Sa makatuwid, ang paghingi ng nagpapaupa mula sa iyo ng kabayaran ng katumbas ng 3 buwan na advance rent ay iligal at siya ay maaaring masangkot o managot sa batas alinsunod sa mga nabanggit na batas sa itaas, which is Section 5, Section 7, and Section 13 of Republic Act 9653, or mas kilala sa Rent Control Act of 2009. Ayan po, malinaw po na naipaliwanag ang batas na ito. Ito ang katanungan. Isa siyang manager at co-partner sa negosyo. Sinabi niya na kung tutulungan ko siya bilang associate, ay ipapasok niya ako sa kanilang partnership bilang co-partner at hindi raw kailangan na ang basbas ng mga co-partner sapagkat siya ang tumatayong manager ng negosyo. May batas ba sa ganitong sitwasyon?
Ang Article 1804 ng New Civil Code nakasaad, Article 1804, every partner may associate other person with him in his share, but the associate shall not be admitted into the partnership without the consent of the other partners, even if the partner having an associate should be a manager. 1696. Malinaw na nakasaad sa nasabing probisyon ng batas na ang bawat partner ay maaaring makipag-associate sa ibang tao tungkol sa kanilang hati sa partnership. Subalit, hindi matatanggap sa partnership ang nasabing associate nang walang pahintulot sa lahat pa ng mga partner, kahit na siya pa ang tumatayong manager sa kanyang mga associate. Ang prinsipyo ng delectus personae sa partnership relationship ay tungkol sa alituntuning likas na bawat partnership na hindi maaaring maging miyembro ng partnership association ang sinuman nang walang pahintulot ng lahat ng mga partner. Ibig sabihin, kahit na nagkaroon ng associate ng isang partner tungkol sa kanyang hati sa partnership, hindi pa rin siya maaaring matanggap sa partnership. Ang nasabing associate kung walang pahintulot ang lahat ng ibang partner, kahit na kung ang may associate ay tumatayong manager. Ayon yon sa Horado Civil Law Reviewer 21st edition ng 2009 at 1050, citing Article 1804 ng New Civil Code of the Philippines. Ang inyong pagiging associate ng inyong kaibigan ay siyang tumatayong partner at manager ng inyong negosyo ay hindi nangangahulugang maaari na kayong maging co-partner nang walang pahintulot ng lahat ng iba pang partner. Sa nasabing negosyong ito ay hindi maaaring maging miyembro ng partnership association ang sinuman na walang pahintulot sa lahat ng partnership. So yun lang po, sobrang linaw po sa Article 1804. Kahit pa manager siya at pumayag na maging partner, kung walang consent ang kabuuhan ng partnership o miyembro ng partnership, walang visa ang kanyang pag-appoint sa iyo bilang partner. Yun lang. Ito po ang katanungan. OFW ako dati na hindi napapasahuran o napapasweldohan ng tama. Ang aking employer sa abroad at ang aking ahensya ay hindi tumutulong sa akin. Gusto kong habulin at sa pamamagitan ng pagrereklamo sa National Labor Relations Commission or NLRC. Saang lugar ito isasampa? Ang Section 1 Rule 4 ng 2011 ng NLRC Rules and Procedure as amended. Section 1 Venue. Cases involving overseas Filipino worker may be filed before the regional arbitration branch having jurisdiction over the place where the complaint resides or the complainant resides, or where the principal office of any of the respondents is situated at the option of the complainant. Ang mga kaso kaugnay ng overseas Filipino workers o OFW ay maaaring isampa sa Regional Arbitration Branch na nasasakop sa lugar kung saan siya naninirahan o kaya sa lugar na nasasakop sa pangunahing tanggapan ng agency o respondent. Ang karapatang pumili ng aliman sa dalawa ay sa complainant o sa OFW discretion po yun. So yan po, ayon sa Section 1, Rule 4 ng 2011 NLRC Rules and Procedure. Nawa
ay nasagot ko ang inyong mga katanungan. Paalala lang po, ang opinyong ito ay nakabase lamang po sa salaysay ng inyong mga katanungan. Pwede pong maiba kung may maidadagdag na ibang impormasyon. Pero mas mainam pa rin po kung kukonsulta kayo ng personal sa isang abogado. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. And to God be the glory. Dito lang sa itanong mo, batas ang sasagot. Ito ang katanungan. Nagtalo kami at pisikal niya akong sinaktan at nakulong siya. Gusto ko sanang mag-affidavit of resistance upang maabsuelto siya sa kaso. Kagad ba itong mangyayari kapag naisumiti ko sa korte ang nasabing affidavit? Ang paghain ng affidavit o resistance ay hindi nangangahulugan na agad mapapawalang sala siya sa kasong Carlos J. Adlawan versus People of the Republic of the Philippines sa GR number 197645 noong April 4, 2018 na isinulat ni Honorable Justice Samuel Martires. Ipinaliwanag sa kaso na ito na mere retraction by a witness or by complainant of his or her testimony does not necessarily violate the original testimony or statement. If credible, the general rule of that court look with disfavor upon retractions of testimonies previously given in court. It is only where there exist special circumstances where and when coupled with the resistance or retraction raised doubt as to the truth of testimony or the statement given, can a retraction be considered an appeal. An affidavit of resistance is merely an additional ground to buttress the accused's defenses, not the sole consideration that can result in an acquittal. An affidavit of resistance made by a witness, including the private complainant, after the conviction of the accused is not reliable and deserve only scant attention. The rationale for the rule is obvious. Affidavit of retraction can easily be secured from witnesses, usually through intimidation or for a monetary consideration. Sa madaling salita, bukod sa iyong affidavit of resistance, dapat mayroon iba ring katangian o katangi-tanging pangyayari na makapagbibigay duda sa naunang pahayag o salaysay ninyo ng mga naganap. Gayunman, kung ang nabanggit na affidavit ay sinumiti pagkatapos ng mapatunayan ng krimen, hindi ito gaano pagtutuunan ng pansin ng korte. Ito ay dahil madali lamang maimpluwensyahan o matakot ang witness sa pagbibigay ng nasabing affidavit. Yun lang po. So, ang resistance po ay hindi agad-agad nawawalan o mapapalaya ang inyong kinakasuhan o kinukomplain. At hindi rin ito mabigat na hakbang para mapawalang bisa ang kaso. Ayun po. Batas at parusa sa mga tsismoso at tsismosa. Ito po ang katanungan. Kung ano-anong tsismis sa akin ang kanilang ipinagkakalat sa tindahan. Narinig kong pinag-uusapan nila na nabuntis ang isang taga rito sa amin at ang ama ng bata ay may asawa na. Hindi tuloy malayang makakilo sa komunidad
ang nasabing babae. Naaawa ako sa kanya, may batas pa na nalalabag ang mga tsismosa. Ang sinumang gumawa sa pagkakalat ng tsismis at nakakasira sa dignidad at reputasyon ng tao ay maaaring maparusahan ng Republic Act Number 10951 or an act adjusting the amount of value of property and damages on which a penalty is based and fine imposed under the revised penal code, amending for the revised penal code for the purpose of Act Number 3815, otherwise known as the revised penal code. As amended, maaaring makulong o magbayad ng multa ang inyong kapitbahay na nakasaad sa nasabing batas ang mga sumusunod. Sa Section 96, Article 364 of the same Act is hereby amended to read as follows. Article 364. Intriguing against honor. The penalty of an aristo minor or fine not exceeding 20,000 shall be imposed for any intrigue which has for its principal purpose to blemish the honor or reputation of a person. In Article 26, it says, every person shall respect the dignity, personality, privacy, and peace of mind of her neighbors and other persons. The following and similar acts, though they may not constitute a criminal offense, shall produce a cause of action for damages, prevention, and other relief. 1. Prying into privacy of other residents. 2. Meddling or disturbing the private life of family, relationship, relations, or other, intriguing to cause other to be alienated from his friend, vexing or humiliating other on account of his religious belief, lowly station in life, place of birth, physical defect, or other personal condition. So yan po ang nakasaad. So pwede po kayong magmulta ng 20,000 kapag kayo ay napatunayang nagkaroon o naging chismosa o nagsira kayo ng inyong kapwa. Ito ay under sa Article 364, Intriguing Against Honor. At pwede rin pong pumasok ang Article 26 under Republic Act Number 10951, Pamilyang Pilipino Program. Ito ang katanungan. Ano ang kaparusahan kung magbibigay ng maling impormasyon na nais makakuha ng benepisyo sa 4Ps dahil hindi siya kwalipikado? Ang programa na Pantawid Pampamilya Pilipino Program or 4Ps ay inilalaan sa mga kwalipikadong mahihirap na mamayan sa pamumuno ng Department of Social Welfare and Development or DSWD ay pipiliin sa pamamagitan ng standardized targeting system ang mga kwalipikadong household beneficiary sa Section 5 Republic Act Number 11310 o mas kilala bilang Pangtawid Pamilya Pilipino Program or 4Ps Act. Sa Section 6 ng Republic Act Number 11310 ay otomatiko na kabilang sa standardized targeting system ang mga magsasaka, mangingisda, mga pamilyang walang tirahan, mga katutubo at iba pang mga nasa lugar na walang kuryente. Gayunman, upang mabigyan ng cash grant, kinakailangan pasok ka sa criteria ng batas.
classified as poor or near poor. Based on the standard targeting system and the poverty threshold issued by the Philippine Statistic Authority or PSA at the time of selection, have members who are aged 0 to 18 years old, or have members who are pregnant at the time of registration, or willing to comply with the condition specified by this Act. Mayroong kaparusahan ang pagbibigay ng maling impormasyon sa sinumang nagnanais na makakuha ng benepisyo sa ilalim ng 4Ps ayon sa Section 24 Penalties. Any person, whether or not acting in conspiracy with public officials who by act, omission, insert, or allow the insertion of data or false information, or who divert from what ought to be contained in the registry with the view of altering the fact or aiding in the grant of money to persons other than the qualified household beneficiary shall be penalized with imprisonment of not less than 1 month, but not more than 1 year, or a fine of less than 10,000 pesos, but not more than 100,000 pesos, or both imprisonment and fine, at the discretion of the court. A public official who commit any of the act provided therein shall be penalized with temporary disqualification to hold public office. Administrative sanction shall be imposed without prejudice to prosecution in the proper court. Ayan po. Pagpigil sa natural na daloy ng tubig. Ito po ang katanungan. Sa palayan kung saan may tubig na natural na dumadaloy mula sa itaas ng sapa, ang may-ari ay nasa ibaba ng lupain ay pinipigilan ang natural na pagdaloy ng tubig, kaya't nasisira ang mga pananim. Maaari bang gawin ito? Sa Republic Act No. 386 o mas kilala bilang Civil Code of the Philippines, nabanggit na sa nasabing batas na ang Article 637, lower state are obliged to receive the water, which naturally and without the intervention of man descend from the higher state, as well as the stone or earth which they carry within. The owner of the lower state cannot construct work which will impede the easement, neither can the owner of the higher state make works which will increase the burden. 552. Malinaw na nabanggit sa batas na hindi maaaring pigilan ng may-ari ng lupain na nasa ibaba ang natural na pagdaloy ng tubig kapag ito ay nagdudulot ng pagkasira ng lupain sa nasa itaas nito, sapagkat obligado siyang tanggapin ito. Yan po, malinaw na bawal pigilan ayon sa article sa Republic Act No. 386 at Article 637. Ang pagpigil nito ay paglabag sa batas. Nawa ay nasagot namin ang inyong mga katanungan. Paalala lang po, ang opinyong ito ay nakabase lamang po sa salaysay ng inyong mga katanungan. Pwedeng maiba ang opinyon kung may dadagdag na ibang impormasyon. Mas mainam pa rin po ang kumonsulta kayo ng personal sa isang abogado. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala.
Dito lang sa itanong mo, batas ang sasagot. Kung gusto naman ninyo pong magtanong, pwede kayo pong sumulat sa akin sa pamamagitan ng aking email address. Doon, pwede niyo pong isalaysay ng buo at detalyado ang inyong legal na suliranin para po mapag-aralan ko po ito at mabigyan ng legal na solusyon ayon sa inyong legal na pangangailangan. O kaya pwede kayong mag-send sa akin sa pamamagitan ng comment section sa ilalim ng latest video na aking na-upload para doon ako hahanap at kukuha ng susunod na topic natin at para i-discuss ko rin dito sa aking munting channel. Maraming salamat po, and to God be the glory. Repair sa inuupahan. Sino ang may sagot? Ito po ang katanungan. 1-year rent contract at 20,000 pero may sira sa kusina ng bahay at tatagal ng 50 na araw ang pag-aayos nito at hindi pwedeng gamitin. Sabi ng landlord ay siya na di umano ang magpapaayos nito. Subalit hindi siya pumayag na bawasan ang kabayaran ng aming pagrenta. May batas ba na sumasaklaw sa sitwasyon na ganito? Ang Article 1662 ng New Civil Code of the Philippines nakasaad na ang mga sumusunod. Article 1662, if during the lease it should become necessary to make some urgent repair upon the thing leased, which cannot be deferred until the termination of the lease. The lessee is obliged to tolerate the work, although it may be very annoying to him, and although during the same he may be deprived of a part of the premises. If the repair lasts more than 40 days, the rent shall be reduced in proportion to the time, including the first 40 days, and the part of the property of which the lease has been deprived. When the work is of such nature that the portion which the lessee and his family need for their dwelling become uninhabitable, he may rescind the contract if the main purpose of the lease is to provide a dwelling place for the lessee. Sakali sa kalagitnaan ng pangupahan ay nagkaroon ng urgent repair sa pinaupahan na hindi maaaring ipagliban hanggang sa katapusan ng kanyang kontrata sa pagrenta, nararapat na hayaan na ang upahan na ang magpaayos nito. Kahit hindi pa ito kanais-nais at hindi niya magagamit ang parte ng upahan sa panahon ng pag-aayos nito, kung lumampas ng 40 araw ang pag-aayos, may bawas ang kabayaran ng renta sa proporsyon ng panahon at parte ng inuupahan na hindi nagamit habang pinaayos ito. May ituring na urgent repair ang sira ng kusina sapagkat maaaring masira ang flooring kung hindi agarang aayusin sapagkat tatagal ng higit na 40 days ang pag-aayos nito at hindi ninyo magagamit ang kusina sa panahong pag-aayos, ang kabayaran ng inyong rent ay nararapat na bawasan sa proporsyon ng panahon at parte ng inuupahan na hindi nagamit habang pinaayos ito. Ayun po, dapat bawasan ang renta niyo. Ayon sa Article 1662 ng New Civil Code of the Philippines. Republic Act Number
9262 Policy Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ito po ang katanungan. Ano po ba ang RA 9262 sa mga babae? Sa kalalakihan, nananakit ng kanilang asawa o kanilang kinakasama, sila ay maaaring maparusahan ayon sa probisyon ng Republic Act number 9262 or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Pinarurusahan ng batas na ito ang pang-aabuso sa babae. Ito man ay pisikal, sexual, ekonomikal o psikolohikal. Maaaring makulong ang lalaki na nananakit at nang aabuso ng kanyang asawa o kinakasama. Samantala ang pagtanggi ng lalaki na bigyan ng suporta ang kanyang asawa ay krimen at maaari siyang makulong kapag napatunayang walang dahilan para ipagkait niya ang kanyang suportang pinansyal sa kanyang asawa. Kung buntis ang sinasaktan ng kanyang asawa o kinakasama at nalaglag ang batang dinadala, hindi lamang paglabag sa probisyon ng RA 9262 ang maaaring ikaso sa kanya, kundi ang magiging paglabag sa probisyon ng Revised Penal Code tungkol sa abortion. Maaaring kasuhan ng paglabag sa Article 256 or 257 ng Revised Penal Code ang taong nananakit sa buntis. Sa trabaho naman, binibigyan ng batas ang mga buntis ng mga pribilehyo nang dahil na rin sa kanilang masilang kalagayan. Ang babaeng manggagawa na nabuntis ay may karapatang mabigyan ng maternity leave benefits na may kabuang 105 days with pay. Kung siya naman ay solo parent, siya ay may karagdagang 15 days na leave benefit with pay. Sa Section 3 ng Republic Act number 11210, kailangan lamang na siya ay miyembro ng Social Security System manggagawa. Kinakailangan lamang na siya ay miyembro ng Social Security System. Kinakailangan lamang na siya ay miyembro ng Social Security System or SSS na nakapagbayad ng pre-monthly contribution sa loob ng 12 buwan bago ang semestre ng kanyang panganganak. Parehong benepisyo ang ibinibigay sa mga babae na unang o nagkaroon ng miscarriage. Ayan po ang RA number 9262 o BAUSE or Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Illegal dismissal. Can BAUSE apply? Ito ang katanungan. Anong batas pag tinanggal ka sa trabaho dahil sa buntis ka ulit? Sa pagkakataong mararanasan ng kababaihan ng manggagawa ang diskriminasyon ng dahil sa kanilang pagdadalang tao o kaya ay natatanggal sa kanyang trabaho dahil siya ay asawa o nabuntis, siya ay may karapatang maghain ng illegal dismissal case dahil hindi pinahintulutan ito ng batas. Article 137 ng Labor Code of the Philippines, ang pagtanggal sa empleyado ng dahil lamang siya ay nabuntis ulit, malinaw na nakasaad sa nasabing provision ang mga sumusunod. Article 137, Prohibited Act. It shall be unlawful for any employer, 1. To deny any woman employee the benefit provided for in this chapter
or to discharge anyone employed by him for the purpose of preventing him from enjoying any benefits provided under this code. 2. To discharge